Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ni, diyan kay manto mapungong sa itanusin na mga pday kung mga musawir o mga ulamata. Anto no to musawiran mga ulamata no, na musawiriran si ku kalilinding at ano ko puasa tanong. Mabiyang tanong na supuasa tanong na malilinding tanong sa ubang kamaratay. Malilinding tanong ubang mabatang. Udi na lilinding tanong supuasa tanong ubang kukurangi sa mga balasyan. Na yagis na diyan ng mga ulamang tanong na diyan kaya pangalawin tanong na mga play sa diyan ko to antara di ba makakurang siko kapiyaw puasa tanong. Pagkanayron na penanggilan tanong diyan ko to kadaklo katuro kusol da mau basalungan mga katuro siko dunia. Kenapa katuro tikr, kenapa katuro tasbiyah, kenapa katuro doa, kenapa katuro kabete sa Quran, kenapa katuro kisugun kumapya usok sa paron kumarata. Ewan yan na yaw to penanggilan uwak makadakal so katuro waraposa na sigo katuro akan diskus si sadyang kaya dunia. Ayan dadaklon na kapagarangan damuyannya. Ayan dadaklon na baanda udi na aya arangang kurun udi na nya panutul na dia mo tamya panutul na din na mo ero toka didin katawan ni meron tulon na sa kota oras daklo to ko katerwa kota baanda udi na masikon udi na aya arangang kurun udi na nya panutul na sa kota oras na nya kalubay no to ko mga katero pembetulan sa daamuayannya na mapia na si tanong pakapundakla ko mga tasbiyah, si tanong pakapundakla ko mga doa, si tanong pakapundakla sa mga katurutan ko mga zikr, mga tanong-tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan maurip no Allah musawir o mga ulamatan. Ikadwa na diyan ko to kapakadakla ko kapakaturog. Diyan ka na naturog na mubahanan. Manan yan na kapakayanan ko di pusa makaturog. Siko kadaundo. Okay, na dita no pakapumatasan subaya ginawa tanong ko kapakaturog. Madaklo to pakaturog siko mo basalungan na ibuhi mo pagnaw niyan na iginawa wakto na makasabayang man na tuturugon pa man. Inuto nakagyaso kapakalaw turugatan to na patay niyan sa oras ka kusibag. Na patay niyan pan sa oras ka si ko o ayaman niyan nakakuyagan. Na gusto oras ka si ko kapahingan na patay niyan lakon sa diyan po to akatuturugan ka. Kaba na iya tuturugon aba na din niya di maggalubog ayaman niyan mga pipya o sa manong tumawalip no Allah na pagpakaturong tano so kailangan tanuron ayaman niyan na para busa makadka so ginawa sa puto akya dukoyron na makaturong tano sa anday sukor. Giyanan adno to so sabad na tiyan bukay ako niyo sa kapakaturugakan kaya ko buki bulong ko kaurangan. Manan yan na kibulong yan ko kaurian na makaturog na miyalaya mo dun si kusulda Ramadan na tuturugan dun kakagya kaya man yan kibulong yan sang kutwa kaurian na suturog yan nagyuto na ilayang kasukalak lang ko mga manusia aso manusia na amay ka
ayan yan din na iya widakal sukap kurian na pia di kap kur na miyakar bulbul ka kauran. So ema pia na suturog na uba kapugupisi na di ka pakabalamban ako kapugupisi ng kasuturog ka. So uba ka ding galabak na di ka pakabalamban ako di ka di kam galabak suturog ka. Uba ka di dagadagang na di ka pakabalamban ako di ka di kandagang suturog ka. Ginan. Ikatlo na diyan kanan kapakadaklatan to ko kapamanganong kanan. Diyan kanan kapakadaklaon na di nan mapia. Di mapia si ko pitula pisabugo na di pun mapia si ko kapagaman. Ay tanto kanan ako miyan sa mala na aya betul tiempur kana diyan ko to atoratod o di na aya din pagpakatali markana turog o di na bukal. Dinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na perku hadith yan ada tiginan niya karata-rata apa na nagui apa kepeno tigin manahi o buatan o Adam abada taratigin o tiyan yan. Dinan man yan na maratadan apa kepeno sa mga kaban. Igira man ito so kaban na di kalakban. Marata kepeno so mga alsanti igira di kalakban. Marata kepeno so datarutrak igira man ito di kalakban so trak. Na ay sobraw na karata na igira man ito ay pino tao na susod datiyan yan. Gira ni Rasul na Peter na sutian na yaman niyan na tulubagi. Susabagi o nadarpaw panganangkan na susabagion na darpaw pahinginuman na sukman susabagion na babakan tinuto kadarpaw tuundu gina ini taritimur nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ay arangan ka igira manuto apya sudarpaw andu na piyakidarpaan ka sa panganangkan sa manuto na ayatum misumyabi na di masusurot sa tao, na di mapaparo, din yan kabatiya ginawa niyan, iyan to na isuan yan. Din. Padapan maurib no Allah, sa diyang ko to, ang musayro mga ulamatano, na penanggilaan so mga kapagpakaradyan at pakabalagban ko simba. Ibarat o sabad pabulaboron sa mga kauran miyabas sa gawi nagbabasketball siran, miyabas sa gawi nagbabalibol siran, miyabas sa gawi na manambatabang siran kompiti barangan mga kagita-gita na urian yan na kagya ko susubo na piyamanurog siran na ay dibakiran na suwakto subo. Nagyanan na tantuan na malafit na ay dibaga ka na suo waktu wasubo ay siksar ka Allah subhanahu wa ta'ala sabab po sa diyang kuto kaya kita o di na diyang kuto kaya sunor sang kutang barang-barang mga katumbangan sigo ka daw na madakal ayat mo nagkibulungian kotorungian na tumuatigin na bako dun di makasetor. Tumuatigin na bako dun di makasetor. Uli na sa mga dadataranan, mga katambangan sa iko manusya, di tigin manay sa bako tatantangan na natigin, magagadawakan so kasupi ito kaor. Nagyanan na ribatanan. Katumo, abaka ng pagpakabatiya sa Quran. Tumo aba ka din na makapagpapapad ko kapagingad ko kisa parang ko marata na gusto kisubon ko mapia. Tumabakad ni makapaning kawiyarin. At di sabang kadadang adyang kuto patarugwa sa turan na pagbuno na kaon suras ka na pagpatay na kaon sugalbok ka. Ginan karibatan mangala. Gusto ka pa ng batambang si mga telebisyon. Nagpakain din sa telebisyon at ang mga nakaw na ginawang ka si kusulad 10 ka minutos, 20 ka minutos. Ugay na ubas o niyabas sa alungan na palayag kang bantay
na palay doon nakapanambatabang si kuya manan yan na pangidailan o manusia si sa internet, si sa barangsan, palay no to da mga da balinyan ka ayabu balinyan na diya kapatambangan ka sa ginawang ka na 10 oras na niya tutong kaso oras ka na gusto amal ka mapia si isang kutada balinyan apong kalbakan. Ginan mga ripno Allah. Padapan sa musayro mga ulama tano, radyang ko to kapaniguran buat tano ko kasud pualungan nagutano bumba tala so puasa tano. Siguradun tano atitu sumidup sualungan. Siguradun tano amya kasadup sualungan kakna ba ay atitu atoson nabaso kapag bangiron. Kasiguradun kadno to kamada ko masjid girakuan adi mataw sa oras supupurbangon. Na niyaribat na miyaka advance kanyan sa ibarat 5 minutos, 10 minutos na dapat sa sualungan na ayang kapuhunutan na 10 oras na nakapanigurado na sa din sa maka batal ada katokohan yan ko yan to ada gusto sualungan na ay kasalaan yan na kebayadan yan ito ang putas salungan. Kanaw badatar o fajr upang makos ka na kasrate ka at yagbangan na manan yan napkang ka nagupiginom ka na ganun ka nakauto na di ganun ka na din kaya pakabalampan yan ko katatarima ko puwasang ka bila so ay manan yan na niya tali awak tuwa subo na pagka nagupiginom na buminak sa kanyan na mitataro sa din sa puwasan yan gusto mimbatal ko iftar waktu maghrib na miyang ilay-ilay na dapat sa sualungan na kebedan yan ito. Beraban sa paginungkaan tanong na diyang kanan na madaklai di pamuasa adip sirbayang na diya naminin demaray yung ulama tanong at tanto diyang kayi madaklap pangatuto na dataray tanto mananamar pusa ugay na dip sirbayang sa 5 waktu na mahurip no Allah ububuso sira no tuwa taranan na magpikiriran na ginawairan. Tunay ni na ikap dira na ginawairan na makumasiran sa alungan na mauri na disiran do kapasangan. Diyan kanan na akapusa ko kasambayang na di na makapagpalag. Kagiginan na 5 pula uso agama Islam na busiranon mana la ilaha illallah na gusto sa sampayang, na gusto diakat, na gusto puasa, na gusto na haji. Datara na nugunsi, 5 ang ipaniyan. Na isa mo'y makurangon, na di pa kabunsi. Na diyan ka na 5 na ginanso, 5 rukun agama Islam. Sa di ka ba kaya makampilag suka pamuasa, na gusto ka panampayang. Mahurip na Allah. Padapan na diyan ko to, musay rumang ulama tanong, na gunggunan tanwa ginawa tanong ko kaprangit igirada taray Ramadan kasi sa barabang urip Allah naguka kap mamapa di may ito buda na kirarangitan so barang puasa apakaulot niya sa tingin na kagiyap ko rako na diyo ko niyop sembungi ay man tunab ko rako na dakilala anak nata ginan maurip Allah malaklas isang ka mga lalan na diyo ni makambubuno apantag busa kagiya kaparking sa truck na madaklag yun di makambubuno apalaya bara puasa ada lugar yung sa supadiyan na makapaparking ko di parkingan na diyang puto wapimputan yan na misalawa na sira na misinda bunga sira na yaman yan na pada sira ito bara puasa na diyuto kapakay ikapakay o baka pakisintay ko berkat ika pa kayo baka pusong ako perga. Ami awiran Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam au barkaptero perga akrarangitan kanyan na ayah peteron kana anak saimun sakit na dia ko di puasa na dia ko di puasa yuto pesembek ka kotao apa kerarangitan ira taraya Ramadan mahurip no Allah pada bansa kota paginang kantano na diyang kana nakibagakan ko o kakan igira manuto at natanogoy madakluto at igin ako manakod na alas 10 na diyo ko rin magbubuhat kapambukal na kanso o kasirin pukaw
Malakloto atigin na di pun magalas dosi nakon kena puden kadiokop serimpukau dia kan putulin suturugakan nasa maruto na Rasul sallallahu alaihi wasallam na piteruyan inna lisuhuri baraka mata natin manai kasuka pamanganong kanan si ko tunat-tanaw agui ko kapkapitayan na dia natigyan na baraka mananyan na mapapenuh-penuhanan akan mabiyan mahuli penuh Allah biaran na madaklan na kiulaulasan at didin pagkipukau na udidan pasalimpukau kakagis kanya na diyang kabayan mabkaspok sa turugyan na sa maruto na inibagakyan sa miya kalala sunna kanda wali terima sa upuasan yan mapita ugay na inibagakyan sa miya kalala sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikasapulo mawari pro Allah Panginoon tanu naso kapag israf si isang kaya Ramadan. Mana kapag israf na diyang kuto kapagula sa panganangkan, kapagula sa panginuman. Yanan pusaran sa mga panganangkan sa mga panginuman si kuda balinya. O di na pagpaninindan din subay na yan na mala na diyang kuto adiran nuka kana di suka kaniranon. Naknak manawasiranon di pamamagay. Nadyang kutong apiapan na may ito sumyakan yun adi sumyalamba ay mara na sumyalambon asar kay gina sumyalambon na pesiratan yun sa mga siringan yun sa mga tunganay niyo oran sa malaklap kami na sa panganangkan oran sa malaklap kalaga panganangkan ay ito na may isra po to kung mga rizki wallah subhanahu wa ta'ala ito sa pitero yan inna Allah la yuhibbul musrifin mata-mata na swallo na din yan pagkababayaan sa mga tao ayawanan yan na tamagula siran sa mga rizki wallah subhanahu wa ta'ala pananggilanan sa kanwa mga bayi kung mga turugan nyo na upamakin ka ko nyo na ayaw mo sawi rami ng mga wala bayo na di nyo di singa nina ang makalaklatan to sa panganong kanay paninindihan nyo kapakay din so sa suso nagusuluwa suso nagutlotos suso ugay namay katanto niya kadakal naskanwid mo niya. Ino to namay kumakabukatano na di mamagisa iso mga bayi uantay niya kapira makatamat antay niya kadu makatamat sa Quran niya katlo, niya kapat, niya kalima ugay naska na di rata ginawa kadakadan makatamat sa Quran kaya niya tamat ka naso kadaklan niya paninindaan ka gina da amadaklam niya batin sa Quran ugay na damang bumay itong amya mangitid dayan ginan ikapangisokor ko kapamanganong kanan kasi tanoy prandigiman to sugal baktan ko simba si ku Allah subhanahu wa ta'ala mahulip no Allah si sekarang Jamiyatul Mustaqbal Islami na pesilan na miskanusa na mga barapuasa si isang kayaranaw na gusto mga barapuasa saan si kung barang-barang ang mga darba sa pagpagod na merkano o kisang payarkano ang kaing ang mga wasyatani na diniyong pangaluguni adyang ko to ang kap mo sa video kap komentiyo si kuwaya mananyan na mga wasyatano sa mga comment ang mga pipya mga pangwento ay maranyan na mga katero may pagtagsangkay adi tano di babagaya ng mga ilmu Allah subhanahu wa ta'ala o di na din yung pangaluguni suki pagsir niyon si ko mga ginaway niyo mga tunganay niyo kaang kano pagpakakuha sa ay maranyan na bala sa bala naguli niyo pagpangaluguni sa mga musawiryo sa kapagpakalawla ng kaya tarayagal baktano ko dawa Islamiyya summansog kasala ay kumintian na sumarata ay kumintian na diyang kuto ayaman yan na mga pangalang mga katero na tumo adi kanudun patero